ginagawa mo? Nutot mo ka. Huwag kay buot eh. Nangutot mo ka, butan ang tikabi. Asay ko kusugong butot. Ang babae ang lalaki. Kusog utot ang mga babae, oy. Ang lalaki lagi, pataka naman ka. Ay, kay pataka. Kusog utot ang mga babae, oy. Ang lalaki, malalis mo dyan ka. Kusog mga babae, taka na kayo. Ang lalaki may kusog. Taka na kayo. Kusog lagi ang babae. Ang lalaki lagi. Anong kusog ng lalaki? Ang kusog ang lalaki na ay doon sa microphone na speaker doon ka buo. Sakto mo din. Sakto din na karon. Kusog mo kami utot ang mga lalaki. Karon mangutana sa kuning magbaw, mangutana mo ka, ika sa kong mangutanon. Karon, ako sa mangutana. Asa may bahong utot? Utot sa lalaki? O utot sa babae? Sa lalaki, may baho. Utaka malaga. Baho mag-utot ang mga babae ay? Mulalis mo kaway, ang lalaki lagi, baho kayo. Utaka malaga. Babae ay? Ang lalaki, patakar mo ka. Di ka pataka. Babae, baho mag-utot. Ang lalaki, Babae lagi. Tagal ka ay. ang lalaki, may baho. Babae lagi. Baho mag-utot mga babae. Ganong babae, bungutan ko tikabi. Ganun ba mag-utot? Oh. Sumama mag-utot. Kay ipangutot ninyo. Doon kina sa kanal, open kanal. Mo angin na. Iutot na open kanal. Baho kayo na. Mga pertin yung utot.